Nandito kami ngayon sa Park and Fly. Nag-check-in lang. Partially paid pa lang kami. 840 August 6 to 10. Waiting lang kami sa shuttle kasi wala pa daw driver. Pero ayan yung sasakyan. Hi! Say hi. Hi! Hi, camera! Hi! Park and Fly! Wow! Hi! Where are you going? Are you going to ride the plane? Want to ride the plane? Bye, plane! Nagbababay ba sa airplane? Hi! Nandito na kami sa Terminal 2. Parang dito din yung terminal nung PAL, no? Nung nagpalawan tayo. So, dito din yun. Medyo konti yung tao, hindi kagaya nung nagpalawan. Ayun. Dito din Waiting ba? game. Dito rin ba yun? Doon. Dito din. Dati, nandito kami. Dalawa lang kami ni Daddy. Ngayon, nandito na si Sing Sing. Second flight niya to. Second time niya pupunta ng Boracay. Bye! Bye-bye! Bye-bye, plane! Bye-bye, plane! Say bye-bye, plane! Bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye! Dati hindi siya nakaka-appreciate ng Bye-bye. plane. Ngayon, alam niya na. Bye-bye! There's a plane! Say bye-bye! Bye, plane! Plane! Say hi. Hi. Mamaya na lang siya maglaro. Ikaw, guard, doon nilagay mo. May playmate siya. Shane. Hi. Boarding. Love. Hi. Hi to Daddy. AirAsia.com. Alright. Okay, walang katabi. Bayad ko yan. Bayad ko yan, guys. Sila mama, sila mami. Then sila ate. Duration was 8225 to Katipuan, Boracay, over a person.
Bakit siya masaya? How are you? How are you? Dear guests, we have just landed Boracay. Morning. Bye. Thank you. Thank you. Thursday. Ibalik mo na lang. Ibalik mo na lang. Nasaan sila? Nasaan sila? Alright, boss. We're here in Boracay. Say bye, bye, plane! Say bye na. Say bye to plane. Say bye na. Tatakot pa siya eh. Nasaan yung isang maleta? Hi! Riding on the track. Hi! Bait mo baby ko ah. Hangin mo, binubuhok. Ang aking two boys. Kamusta kayo, people? Kamusta kayo, mga for the hilo, mga persons? Hindi na kami nakapag-vlog sa Porta. Super nakaka-ano. Tuwan kami dun sa mauga na ano. Oh my God. So, ayun, pupunta na kami dun.